Grabe, 1,000. Ba't naman 800? Ang laki naman ng 500 na hinihingi mo. Nasa 200 lang naman yung pamasahe. Akala mo ba, madali lang kitain yung 100? 50 nga lang, nahihirapan na ako eh. 20 pa kaya. Buti na lang, may 10 ako dito. Oh, ito, 5 piso. Ang tagal naman i-text ni Lolo, yung account number niya. Ano ba yan? Kung kailan nandito na ako, tsaka pa ako nadukutan. Miss, pwede mo ba akong tulungan? Bakit? Ano yun? Nadukutan kasi ako. Hindi ko makontak yung kausap ko. Ha? Bakit? Sino ba yung kausap mo? Ito kasing dala kong bag, may laman na pera. Mga nasa 100,000. Ha? Wow! 100,000? Ang laking pera niyan. Oo, kaya lang, nadukutan ako. Bakit? Anong nadukot sa'yo? Yung cellphone ko, nadukutan ako dyan sa kanto. Ano naman may tutulong ko sa'yo? Pwedeng iwan ko muna itong 100,000 ko sa'yo. Babalik lang ako sa bahay para kunin yung isang cellphone ko. Para matawagan ko yung kausap ko. Sige po. Ay, teka lang pala. Baka pwedeng pahiram muna ako ng 5,000. Baka kasi takasan mo ako. Ha? Bakit naman kita tatakasan? Kung gusto mo, sa'yo na lang tong bag mo, aalis na lang Ay, ako. saglit. Hindi naman sa ganun. Teka, ganito na lang. Pahingi ako ng 3,000. Basta, bantayan mo yung 100,000 ko ha. Sige, pero kailangan ko muna mag-withdraw ng pera. Ganun ba? O sige, withdraw mo na ngayon. Hindi ko pa maiwi-withdraw kasi hindi pa tinetext sa akin Lolo yung account number. Sige, ganito na lang. Tawagan mo na ngayon yung lolo mo para i-text na sa'yo yung account number. Sige, saglit lang i-text ko. Ano? Nag-text na ba? Wala pa eh. Ano ba yan? Kung gusto mo ate, kunin mo na lang tong bag mo. Para kapag tumawag si Lolo, sasabihan kita. Ha? Paano mo sasabihin sa akin kung aalis ako? Tatawagan na lang kita sa cellphone mo. Ha? Paano mo ko matatawagan? Di ba nga nadukutan ako kanina? Di ba may 100,000 ka naman dito? Bawasan mo na lang, pambili mo ng cellphone. Hindi ko pwedeng bawasan yan. Kailangan kong ibigay yan ng buo sa kausap ko. Ganito na lang. Bigyan mo ko ng 3,000. Baka kasi bawasan mo yung perang ibibigay ko eh. Wala nga akong 3,000 dito. Kung gusto mo, may pera ako dito. Kaya lang, hindi 3,000. Ang hirap namang kausap nitong babaeng to. 5,000 yung hinihingi ko, naging 3,000. Uy ate, ayos ka lang? Oo, ayos lang ako. Nakatulala ka kasi. Ganito na lang. Pahingi ako ng 1,000, pwede na, para makaalis na ako. Grabe, 1,000? Ba't naman 800? Ang laki naman ng 500 na hinihingi mo. Nasa 200 lang naman yung pamasahe. Akala mo ba, madali lang kitain yung 100? 50 nga lang, nahihirapan na ako eh. 20 pa kaya. Buti na lang, may 10 ako dito. Oh, ito, 5 piso. Wow masisiraan ata ako ng bait sa'yo ate. Akin na nga yan, baka maging piso pa. Oh, ito. Sige na, akin na yung bag ko, aalis na ako. Teka, akala ko ba iiwanan mo sa akin yan kasi aalis ka? Hindi na. Maghahanap na lang ako ng ibang pag-iiwanan nito. Anong problema nun? Oh, ito 500. Oh, para saan to? Maghanap ka ng kausap mo. Ako pa daw tong hindi makaintindi. Easy money.